Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. At salamat sa Panginoon at muli po ay araw ng Martes. Tayo po ay nasa online broadcast Tagalog Preaching. Salamat sa Panginoon na may pagpalain ng Diyos ang gawa nito hanggang sa matapos. Amen. Ako nga pala ang inyong kapatid mula sa Signal Congregation, Brother Nelson Valencia. Amen. Ako po si Brother Arvin from Signal Congregation din. At magandang gabi po sa inyong lahat at kinagagalak namin kayo makasama. Amen, Brother Nelson. Amen. Tayo manalangin, Brad. Amen. Maraming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat, Panginoon, sa gawa nito na itong pinagkagod sa amin. Salamat, Panginoon, na ay tulungan mo ang bawat isa na yung gagamitin sa gabing ito. Tulungan mo ang bawat isa na mapagpala sa aming mga kapatid na aming kasama sa online broadcast, Tagalog Preaching. Tulungan mo ang bawat isa ang mga mapapakinggan namin na mga awitin. At higit sa lahat sa iyong mensahe na mahayag sa gabing ito, tulungan mo po, Panginoon, nawa ang aming pangangailangan ay patuloy mo ipagkaloob sa amin sa spiritual na bagay, Panginoon, na aming pangangailangan. Nawa patuloy namin makita ang aming kalalagayan, ang aming pangangailangan sa inyo, Panginoon. Tulungan mo, nawa ay magkaroon ng
maayos na internet connection para maging maayos po ang gawain nito, Panginoon. Amen. Kaya ito po yung aming dinadalangin sa matamis pangalan ni Jesus. Amen. Amen. At Amen. Tayo po ibabati sa ating mga kasama sa ating online broadcast sa gabing ito. Decorator. Si Brother J. S. Ramos, sabi niyo magandang gabi po mga kapatid. Sister Syra Ramos, isang mapagpalang gabi mga kapatid. Amen po. Brother Charles Idren Esteria, mapagpalang gabi po mga kapatid watching from Samar. Amen. Brother Leandro Mark Apuhon, magandang gabi po mga kapatid. Amen. Brother Arvin. Amen. Atin pong ipagpatuloy ang pagbati sa ating mga kapatid kay Brother Arthur Marsan from Grand Cayman. Mapagpalang gabi po sa lahat mga kapatid. Amen. Susunod po ay si Brother Ronald Manansala. Magandang gabi po mga kapatid. Salamat sa Panginoon. At isa pa po, tayo babati pa. Sister Jenny Leante, magandang gabi sa iyo kapatid. Susunod po ay si Brother Anor Rogelio. Isang mapagpalang gabi po mga minamahal na kapatid at kaibigan sa pananampalataya sa Panginoon. Amen. Nanonood po ako dito sa Lagilayan Congregation, Isulan, Sultan Kudarat. Magandang gabi po sa iyo dyan kapatid at sa mga kapatiran na nandyan. At bilang panghuling pagbati, si Brother Armando Kiray. Magandang gabi mga minamahal na kapatid. Purihin ang Panginoon. Amen. Brother Nelson. Amen. At patuloy po namin kailangan tayo po ay mag-like, share, and subscribe po sa ating Facebook and YouTube channel. Patuloy niyo pong suportahan at tangkilikin ang gawain ating Panginoon. Amen po. At isa pong awit ang ating marinig sa gabing ito mula sa Mulabi Congregation sa pamamagitan ni Sister Glorifer de la Serna. Ang pamagat po ng kanyang awitin ay Hindi Ako Nangangamba. Amen. Panoorin po natin at pakinggan ang awitin na ito. Amen. Panginoon, tunay at wagas ang iyong pagmamahal. Dahil sa dakila mong pag-ibig, may kulay ang daigdig. Tanging ikaw ang nagbigay liwanag at pag-asa. Sa landas kong dati walang umaga, ang bukas mo'y ikaw pala. Hindi ako nangangamba pagkat ikaw ang siyang kasama. Hindi ako nangangamba sa piling mo ay kay ligaya. Sa landas ng kadiliman, wala nang katatakutan. Ikaw ang aking sandigan.
wala nang katatakutan. Ikaw ang aking sandigan, panatag ang aking daan. Panatag ang aking daan. Panatag ang aking daan. Amen. Purihin ang Panginoon sa magandang mensahe ng awit na yon. Tunay na ang Diyos ang siyang nagpapanatag ng ating kalooban, at ang tunay na kapayapaan ay ang kapanatagan at katahimikan ng ating puso sa gitna ng kaguluhan at mga pangamba o panganib. Kaya purihin ang Panginoon. Amen. Brother Nelson? Amen. Salamat sa ating Panginoon sa mensahe ng awitin. Adik pong tunghayan ng highlights na naganap na 27th anniversary ng Church of God in Dagupan City. Ating pong panoorin ang highlights, mga kapatid. Sige, palitan ko yun. Amen. Salamat sa Panginoon sa naganap na anibersaryo ng ating mga kapatid sa Dagupan City. Patuloy kayong pagpalain ng Panginoon at hangad namin, aming dalangin na lalo pang dumami at lumabong ang gawain ng Panginoon sa inyong pong lugar. Yan. At sa ating pong susunod na bahagi ay mapapakinggan natin ang ating mga announcement sa pamamagitan ni Sister Eunice. Amen, Sister Eunice. Sa buwan ng Marso naman po ay magkakaroon po tayo ng sa March 7 to 8 ay magkakaroon ng isang araw na seminar at isang gabi ng revival sa ika-28 anniversary sa Iglesia ng Diyos sa Marabang Bukidnon. At sa susunod na linggo naman po ay sa March 14 to 15 ay magkakaroon din ng isang gabi ng revival at ika-26th anniversary ng Iglesia ng Diyos sa Bandang Sarangani Province. At sa March 22 naman po ay naraos din ng anniversary ang Iglesia ng Diyos sa Lumabato, Madela, Iloc Province. At naman po natin kalimutan na makisama sa ating online prayer meeting tuwing Lunes ng alas 8 ng gabi po. Yan naman po ang announcement ko. Amen. Amen. Maraming salamat, Sister Eunice. At habang merong oras pa, tayo babati muli ng mga kapatid. Operator. Okay, Sister Mary Jane Apas watching from CDO. God bless us all. Amen. Kay Brother Benigno Vinoya, magandang gabi sa lahat, sa ating lahat, mga minamahal na kapatid. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon. Amen. Susunod po ay si Sister Elizabeth Dapon o si Nanay Elizabeth. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat, mga kapatid, pili ng Panginoong Diyos. Amen. Isa pa po, si Ate Rowena Arsiaga Rivera. Magandang gabi mga kapatid, watching from Balawang. Magandang gabi sa iyo, Ate Weng. At panghuli sa aking pagbati, si Brother Japet Kahandok. Mapagpalang gabi po sa ating lahat. Amen. Kay Brother Nelson. Amen. Patuloy natin ang pagbati sa ating mga kapatid.
Sister Precious, Heaven, gandang gabi po. Watching from Adwas, Paniki. Amen. Brother Dito Lubiano, mapagpalang gabi po sa ating lahat mga kapatid watching from Doha, Qatar. Amen. Kuya Julito, kumusta po kayo dyan? Ingatan kayo ng Panginoon sa kaguluhan dyan sa Middle East. Amen. At si Sister Merlita Di Valdivia, gandang gabi po mga kapatid sa Panginoon. At si Brother Boyet Miguel, magandang gabi po sa lahat ng mga kapatid at mga kaibigan. Amen. Amen. Salamat po sa Panginoon. Amen. At Brother Arby? Amen. At ngayon po ay susunod ay makikita natin o mapapanood natin ang mga nagdaos ng kanilang kaarawan mula nung Lunes hanggang sa darating ng Linggo. Patiin po natin sila. Paki-play po ang video natin, operator. Amen. Maligayang kaarawan po, mga minamahal na kapatid. Parang ang daming nagdaraos ng kaarawan ngayong unang linggo pa lang po yun ng March. Kaya pagpalain po kayo ng Panginoon. Amen. Brother Nelson. Amen. At tayo po ay makakapakinig ng isang special song. Ang title po ay Kailangan Nila ang Panginoon. Ito po ay pagkakalog sa atin ni Sister Shannon Litubado ng Mulabeng Congregation. Operator.
Amen? Tunay na kailangan natin ng ating Panginoon sa ating buhay. Kaya narapat na tayo patuloy na makinig ng kanyang mga salita. Pagpatuloy tayo makasunod sa kanya. Brother Arvin? Amen. Salamat sa Panginoon. At sa oras na ito, tayo mapapadako na po sa pakikinig ng salita ng ating Panginoon. Subalit bago yun, ay hingi tayo ng prayer request sa lahat po ng mga Kristiyano na nakikinig sa ating online broadcast. Hindi po lingid sa ating kaalaman na meron pong krisis sa gitnang silangan at marami pong apektado ang ating mga kababayan at ang iba pang mga nationality. At naway tumigil na rin ang gulong ito sa lalo madaling panahon. Panalangin po natin. At meron din po kasi itong epekto sa ating ekonomiya. Siyempre dito sa ating bansa, maaaring magmahal ng mga bilihin, mga gasolina. Siyempre, nahihirapan din ang mga kababayan natin at ganun din tayo siyempre. Kaya naway itigil na ng Panginoon ang kaguluhan sa lugar niya. Amen. At sa gabing ito, tayo po ay makikinig na ng salita ng ating Panginoon. Kasama po natin si Brother Christian Layante. Siya po ang pastor ng Binangonan. Brother Christian, nag-i ko lang yung sound. Yan. Brother Christian, makikisuyo kami. Pwedeng kayang i-landscape. Tinaray ko. Nagawa. Hindi ba okay lang? Hindi ba okay lang to? Sige kuya, kung hindi na Medyo nangangapa pa ako dito sa format na ito. Amen. Magandang gabi rin sa'yo, Sister Larry. Magandang gabi po, mga kapatid. Magandang gabi sa ating lahat. Nalibigit sa ating Panginoon. Salamat sa Panginoon po at ako'y nabigyan ng muli ay pagkakataon para makapagpahayag ng Panginoon sa gabing ito. Christian, pasensya na, i-interrupt lang po kita saglit. Meron ka pa bang isang cellphone na bukas na naka-speaker? Or na ano? Sige. Nag-feedback po ang iyong audio. Paumanhin po mga kapatid, antay. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Hello, Brad. Magandang gabi. May echo pa rin ba? Try ko ulit. Tingnan ko, may titingnan lang ako. Ayan po. Pasensya na po mga kapatid. At hindi ko alam. Kung okay na po.
Kuya, subukan mo yung volume ng cellphone mo. Okay. Ayan. Ayan bro. Wala pa rin? Magandang gabi po mga kapatid. Sige. Saglit lamang. Wait lang. Amazing grace, how sweet the sound. Ayan po. Wala pa rin. Hello, Kuya Christian? Hello Brad, hello. Magandang gabi. Meron pa rin ba? Hello Brad? Meron talaga. Hello? Kuya, Magandang pwede gabi po. mag-rejoin ka. Exit ka May lang. ko talaga. Balik. Tapos kung may ibang cellphone dyan na nanonood, Okay, Facebook sige. Live, off na lang muna. Wala naman. Ako lang mag-isa dito. Ako lang mag-isa dito eh. Wala. Kaya hindi kaya Hello, Kuya Christian. Hello Brad. Hello. Wala pa rin siya. Teka. Try kong patayin yung electric fan, Brad. Wala. If my headset Hello, Brad. Hello, Brad. Brad, magandang gabi. Okay, magre-rejoin ako. Sige, try ko. Parang okay na, Brad. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.
'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. Hello po mga kapatid, magandang gabi po. How precious Brother Christian, Magandang gabi po mga kapatid. Brad, Amen. nakamute. may echo pa rin ba? Wala na. Okay na, Brad? Wala na. Okay na. Amen. Ayun, magandang gabi po mga kapatid. Pasensya na po at medyo na-delay. Hindi ko alam kung bakit. Yun nga, siguro dahil lang sa kinailangan lang na Wala kaming umulit. naririnig, Brother Christian. Bakit wala? Ba't kaya? Wait. Meron po. Ayan po, mga kapatid. Okay na po? Meron. Ayun. Brother Arvin, meron ba? Kay Brother Arvin yata wala. Okay na. Ayun, magandang gabi po mga kapatid. Purihin ang Panginoon sa gabing ito. Tayo po ay muli ay makapag-aral ng salita ng Panginoon. Ako yung nagpapasalamat sa Panginoon. Ako po ay nabigyan ng muling pagkakataon para sa inyong harapan ay magamit. Bagaman ako po ay hindi man din po ako masabi ko na karapat-dapat, pero minarapat ng Panginoon, binigyan ng pagkakataon na ako'y mapabilang sa kanyang iglesia. At ngayon ay
sa maliit na kakayahan, sa tulong ng Panginoon, ako po ay nabibigyan ng pagkakataon na muli nga ay makapagpahayag. At sa gabing ito po, ako yung nagpapasalamat unang-una sa Panginoon dahil sa patuloy na pamamatnubay po niya. Na sa akin, sa aking pamilya, sa ating lahat, sa mga kapatid sa pananampalataya, ganun din maging sa mga kapatid natin na nasa ibayong dagat. Bagaman ngayon nga po ay meron tayong nalalaman na kaguluhan sa gitnang silangan, ay tayo umaasa at madalangin sa Panginoon na yung ating mga kapatid na naroon, lalo na sa Dubai, kung saan naroon yung ating mga kapatid, meron tayong mga kapatid na nandun, ay nawa itulungan sila ng Panginoon, ingatan sila, at kung mabibigyan silang pagkakataong makabalik dito sa ating bayan, sila ingatan ng Panginoon, maging yung ating mga kababayan. Ano po? At nawa, yun nga po, lahat nawa po ay dalangin natin na yung digmaan sa lugar na yan ay matigil na, mahinto na, sapagkat tunay na ito po ay hindi lamang makaka-apekto sa kanila, sa mga naroon, kundi kagaya na nabanggit ni Brother Arvin, ito ay may malaking epekto din sa atin. Sa ekonomiya, at syempre pag sa ekonomiya yan, ang apektado niyan ay yung talagang mga mahihirap. Tayo na nasa mababawang kalagayan sa lipunan. Kaya idalangin natin mga kapatid, na nawa itong digmaang ito ay mawala na. Sa gabing ito, tayo po ay mag-aaral ng kanyang mga salita. Idalangin niyo po ako mga kapatid. Magandang gabi po sa lahat ng mga kapatid na nasa online, at ganoon din siyempre dun sa Facebook Live, at dito po sa ating online service sa nawa ay idalangin niyo po ako mga kapatid na tayo ay mapagpala sa gabi ito. Ang ating pong pag-aaral ay narito po sa aklat ng Unang Korinto, chapter 20. Babasahin ko po Datapwat, si Kristo nga ay muling binuhay sa mga patay, na siya ay naging pangunahing bunga ng nangatutulog. So yan po ang ating pag-aaralan. Ang title po ng ating pag-aaralan sa gabi ito ay ang tiyak na pag-asa sa ating Panginoong Jesucristo. Tayo po ay dadalangin. Ang naming banal na maibigan at makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat, Ama, sa gabi ito na muli ay binigyan niyo po kami ng pagkakataon na muli makapakinig ng inyong mensahe, makarinig ng inyong mga awit, Panginoon, at patuloy na makaluhod sa inyong banal na harapan upang hingi ng inyong gabay, tulong, ang inyong pabor, Panginoon. Ang gabi ito po ay kayo po ang manguna, ang inyong Santong Espiritu po ang siyang magpakahayag sa gabi ito. At tulungan niyo po naman ako, Panginoon. Ako po walang kaya na anuman, Panginoon. Patuloy po akong maasa lamang sa inyo, sa inyong magagawa sa aking buhay, kaya ako po hihingi ng tulong. Nanawa ay lahat po, Panginoon, ng mga bagay na kailangang mahayag sa gabi ito, kayo po ang tumulong sa akin, Panginoon, na ito po ay may pahayag sa tulong po ng Santong Espiritu, kayo po na ang siyang mataas sa aming kalagitnaan. Ito po ang aming dalangin, Ama, sa matamis at sa mapangyarihang pangalan po ng inyong bugtong na anak at aming Panginoong Hesus. Amen. So, sa gabi ito, mga kapatid, tayo po ay yun nga, muling makapag-aral ng kanyang salita. At ang ating po pag-aaralan ay ang tiyak na pag-asa sa ating Panginoong Jesucristo. So sa mundong ito na ating ginagalawan, based na rin sa ating nakikita, sa ating nararanasan, sa kasalukuyan, sa ating nakikita, ay tunay na ang mundong ito ay mapupunta lamang sa pagkawasak. No, siguro kahit na anong gawin natin na pagpapaganda sa mundong ito para maging talagang maayos na panahanan ng tao, dahil pa rin sa kasalanan, no? Ang mundong ito ay patungo sa pagkawasak. Kaya ang mundong ito, kahit na anong gawin natin na tayo ay aasa sa mundong ito, ay tunay na mabibigo tayo, mabibigo ang tao. No, kaya salamat sa Panginoon dahil ang kaligtasan, yung biyaya ng Panginoon ng kaligtasan
na plinano ng Panginoon, no? Doon pa lang sa langit. Ang kaligtasan na yan ay nangyari, natupad, nagkaroon ng kaganapan nung ang ating Panginoong Jesucristo ay ipako sa krus ng Kalbaryo. At siya ay namatay sa krus ng Kalbaryo. At pagkalipas ng 3 araw, siya po ay nabuhay na maguli, umakyat sa langit sa piling ng ating Ama. So dahil sa ginawa ng ating Panginoon na yan, nagkaroon ng pag-asa ang tao. Nagkaroon ng bagay na mabuting bagay na titingnan, no? Titingnan sa dako paroon ng ating buhay. Pag tayo kinuha ng Panginoon, meron tayong nakikita na isang magandang buhay na inihanda ng Panginoon sa mga mananampalataya. Kaya lang, habang nandito pa tayo sa lupa na ating kinalalagyan, ay hindi nawawala yung mga pagkakataon na yung pag-asa na tinanggap natin sa Panginoon, na inalok ng Panginoon sa atin at tinanggap natin. Yung pag-asa na yan, habang nandito pa tayo, may mga pagkakataon na yan ay pahihinain ng dyablo. O iwawala sa ating kaisipan, iwawala sa ating puso. Sa pamamaraan na maraming bagay, no? Maraming gagawin ng dyablo na pamamaraan para yung pag-asa na yan ay ating makalimutan at tayo ay mabalik dun sa panahon na tayo ay walang ang ating puso at ang ating kaisipan ay nakadepende dun sa mga bagay na ibibigay ng sanlibutan ito. Ano ba yung mga bagay na yan na ibibigay ng sanlibutan ito at iniaalok ng sanlibutan ito? Hindi lamang sa mga hindi mananampalataya, kundi maging dun sa mga mananampalataya. No? Ang mga bagay na ito yung inialok ng dyablo sa ating Panginoon bago ang ating Panginoon ay magsimula na magpakilala, mangaral ng kaligtasan, no? Ipangaral niya bago siya magsimula na ipangaral yung magpakilala na siya ang tagapagligtas at nasa kanya ang buhay na walang hanggan. Bago mangyari 'yon, ang dyablo ay iniakyat o dinala ang ating Panginoon sa ilang at pinakita niya ang sanlibutan. Pinakita niya maraming bagay sa sanlibutan ito. At inalok niya sa Panginoon. Inalok niya sa Panginoon at sabi niya, mapapa sa ating Panginoon ang sanlibutan ito kung ang ating Panginoon ay sasamba sa kanya. Pero sinunsala siya ng Panginoon, no? At sabi niya, nakasulat sa iyong Panginoon. Sa kanya lamang ikaw sasamba. So, sinansala niya ang dyablo. No? Yung sanlibutan ito na inialok ng dyablo sa ating Panginoon, ito ngayon din yung iniaalok ng dyablo sa lahat ng tao. Sa lahat ng tao, hindi lamang sa mga hindi mananampalataya, kundi maging sa mga mananampalataya. Sa mga hindi mananampalataya, para patuloy silang mamuhay na walang Diyos. Sa mga mananampalataya, para ang mga mananampalataya ay ibalik sa pagkakasala. So tayo, kabilang tayo ngayon doon. Iniaalok pa rin ng Panginoon, ng dyablo, itong sanlibutan ito, para tayo ngayon ay mabalik dun sa pagkakasala. At nakakalungkot, ito naman nangyari sa panahon ng mga naunang mga mananampalataya. Hanggang sa panahon natin, nangyayari na may mga mananampalataya na tumatalikod sa pananampalataya. No? Tumatalikod sa pananampalataya, bumabalik dun sa dating pagkatao nila na nasa pagkakasala. Kung hindi man gumagawa ng krimen, pero ang pamumuhay nila ay nakatuon saan? Sa mga bagay ng sanlibutan. Sa mga bagay na iniaalok ng sanlibutan. Yaman, kapangyarihan, katanyagan, salapi. No? Yung mga bagay ng sanlibutan ito. Maaring hindi sila nagnanakaw, maaring hindi sila pumapatay, maaring hindi sila gumagawa ng mga krimen na karunungan para sila madala, para sila makulong o kung ano ba. Maaring ganon. Wala sa pagkakasalang kagaya ng mga nakukulong. Pero,
Hindi lamang naman yun yung ayaw ng Panginoon eh. Ang ayaw din ng Panginoon, yung pinapanguna ng tao, yung material na bagay. So, pagka ang nakakalungkot, no? Ang tao, o ang mga mananampalataya, no? Tayo eh. Prone tayo. Laging available dyan yung tukso. Laging available yung ino-offer ng diablo sa atin. Kung makakalimot tayo dun sa kaligtasan at dun sa pag-asa na inalok ng ating Panginoon sa atin at tinanggap natin isang araw sa ating buhay, kung makakalimot tayo, maaari tayong babalik dun sa mga bagay na sanlibutan ito. Ang mga material na bagay ay, yun nga, lahat ng bagay na ito ay lilipas. Hindi na ako magbabanggit ng mga bersikulo. Pero sinasabi rito, ano mga bagay na ito? Ang mga bagay na ito ay temporary. Temporary, pansamantala. Kagaya ng ating buhay, temporary lang din tayo. Pansamantala lang din tayo. Maaari tayong magkamal ng mga bagay na pinapangarap natin. Pero lahat ng bagay na ito mawawala. Kagaya natin mawawala. Ano pa? Uncertain, walang katiyakan. Maaring makuha mo yan. Pero, hindi mo rin alam, maaaring bawiin din sa'yo kagad yan. Kaya lang, ang problema, nakataya dyan yung kaluluwa. Ano pa? Unsatisfying. Hindi yan nakapagbibigay ng satisfaction sa tao. Kaya nga minsan may mga tao na magugulat ka. Napakarami na nilang mga pag-aari, napakarami na nilang mga salapi. Pag-aaring material na bagay. Pero, yung kanilang desire para magkaroon pa, para patuloy na magkaroon ng mga bagay na ito, hindi nawawala. So kahit na marami na sila, yung mga pag-aari, halos umapaw na, sobra na, wala silang tigil sa pagkamal ng mga bagay na to. Bakit? Unsatisfying, hindi nagbibigay ng satisfaction sa tao. No, corruptible, nabubulok. No? Deceitful. Anong deceitful? Mapandaya. Dinadaya ang tao. Akala ng tao, magiging sapat na itong mga bagay na ito para siya maging masaya. Pero hindi pala. Perishable, nabubulok. So, ito, yung mga ilang bagay lamang ito na nagpapaliwanag kung ano meron sa mga bagay ng sanlibutan ito, mga material na bagay. Kaya nga, sa Roma, chapter 12, may payo si Pablo doon sa Roma, chapter 12. Babasahin natin, Roma, chapter 12. Sabi rito, at huwag kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. So, magbago raw tayo ng pag-iisip. Bakit? Sapagkat itong sanlibutan ito, pag minahal natin ito, maaaring mapahamak yung ating kaluluwa. So, saan tayo dapat tumingin? Saan tayo dapat nakadepende dapat yung ating pag-asa? Ang ating pag-asa hindi dapat nakadepende sa mga bagay na sanlibutan ito. Sa Lucas, di ba, mga kapatid, chapter 12:19 ng Lucas, meron doon na isang mayaman. No? 12:19, dito pa rin po sa 12. Sabi niya, at sasabihin ko sa aking kaluluwa, marami ka ng pag-aaring nakakamalig para sa maraming taon. Magpahingalay ka, kumain ka, uminom ka, matuwa ka. Datapot sinabi sa kanya ng Diyos, ikaw na haling, hingin sa iyo sa gabing ito ang iyong kaluluwa. At ang mga bagay na inihanda mo ay mapapa sa kanino kaya. So merong isang mayaman, alam naman natin itong kwentong ito, may isang mayaman na akala niya okay na. Minsan ganun ang ginagawa ng material na bagay sa tao. Parang kampante siya, okay siya. At minsan nga, parang pag ang tao, kumpleto ng maraming bagay na material,
ang pagtingin na rin niya sa kanyang buhay spiritual, para bagang siya ay nasa Diyos na rin. Kaya pag pinangaral natin, ipinapangaral sa taong mayaman, yung mga bagay ng salita ng Panginoon, binabaliwala nila sapagkat nadadaya na sila nung mga pag-aari na meron sila Ang Kristiyano, maaaring dumating sa punto ng kanyang pananampalataya na inisensyahan sa limbutang ito. Halimbawa, kung ikaw ay nasa pananampalataya, ikaw ay ginagamit ng Panginoon, 10 years, 20 years ka nang ginagamit ng Panginoon, ang diablo gagawa at gagawa pa rin ng paraan para ikaw ay guluhin sa iyong pananampalataya. Ipakita sa iyo na, tama na, may isang kapatid, sabi niya, tinutukso siya ng diablo na magpahinga muna ng 1 buwan, na tama na muna yung pagsamba. Pero, salamat daw sa Panginoon, siya nagtatagumpay. So, lahat tayo ay prone sa ganung kalagayan na yung pag-asa na meron tayo ay guguluhin ng diablo. Guguluhin ng diablo sa pamamagitan ng pag-aalok ng maraming bagay na sanlibutan ito. No? Minsan aalokin ka dyan may nakita mo ba yung mag-abroad ka lang daw sa ganitong bansa. Ay 200,000 na yung pwedeng sahurin. Maaari kang tuksoin ng diablo, 2 taon lang, mag-abroad ka muna. Bumalik ka na lang, pagbalik mo, tsaka ka na maglingkod sa Panginoon. May mga ganun, maaring may ganun pong mga pangungusap ang diablo sa inyo, mga kapatid, o sa ibang mga kapatid. Actually, sa akin, minsan may ganun bulong. Pero, alam naman po natin kung anong kalooban ng Panginoon. No? Alam natin kung anong kalooban ng Panginoon, kung ano yung dapat natin priority sa buhay pananampalataya. Kaya, salamat sa Panginoon kung tayo po ay nagtatagumpay. Sapagkat, kung ang kapalit naman ng mga inaalok ng diablong ito, ng mundong ito, yung ating kaluluwa, kawawa rin tayo. Kawawa ang ating kaluluwa. Mababaliwala yung ating paghihirap, yung ating mga sinimulan sa ating pananampalataya. Kung sa bandang huli tayo itatalikod at tayo idadaigin ng mga bagay ng sanlibutan ito na inaalok sa atin. No? Kaya, tulungan tayo ng Panginoon. No? Dito sa ating po pinag-aaralan sa 15 ng Korinto. Sabi nga niya, datapwat si Kristo ngayon muling binuhay sa mga patay na siya ay naging pangunahing bunga ng nakatutulong. Salamat sa Panginoon, tayo yung mga hintil na nabilang sa kaligtasan na inalok ng Panginoon sa tao. Sa programa ng Lumang Tipan, tayo hindi kabilang sa kaligtasan. Sa Lumang Tipan po yun. Tayo hindi kasama, hindi tayo tinuturing na bayan ng Diyos, kundi tayo ay kaaway. Sapagkat tayo, ng mga hintil, ayaw sa atin ng Diyos sapagkat tayo ay mga mananambasaan sa Diyos-Diyosan. Pero salamat sa Panginoon dahil mahal niya ang tao. At yung pagmamahal niya sa tao, pangkalahatan. No? Ipinakita ng Panginoon kung paano yung pagmamahal niya ay para sa pangkalahatan. Sa paanong paraan? Sa paraan na hindi hanggang ngayon hindi maunawaan ng tao. May mga taong hindi maunawaan yung ginawa ng ating Panginoon na siya ay napako sa krus ng Kalbaryo. Iniala yung kanyang buhay, hinarap yung paghihirap, hinarap yung pag-alipusta ng mga tao na kanyang minahal, no? Hinarap niya lahat. Hinarap niya maging yung pagbaliwala sa kanya ng mga taong yung pamilya niya, yung mga kadugo niya, yung mga kapitbahay niya na minahal niya, na nakilala siya na lumaki na isang mabuting bata, isang mabuting tao, no? Na isang masunurin sa magulang, masunurin sa kalooban ng Panginoon. Binaliwala din siya ng mga taong yun iniwan din siya ng mga tao na yun Pero ganun pa man, ang ating Panginoon, inialay pa rin yung kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo. Inialay pa rin ng Panginoon yung kanyang buhay kahit na alam niyang siya'y babaliwalain ng mga tao na kanyang minahal. At tayo ngayon ng mga hintil, kasama doon sa pagmamahal na yun na ginawa ng ating Panginoon. No, ngayon, kung wala ang ating Panginoon, kung hindi ginawa ng ating Panginoon, yung pagliligtas na kanyang ginawa. No? Sabi rito, sa
sa verse 14, basahin natin. At kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ay walang kabuluhan nga ang aming pangangaral. Walang kabuluhan itong pangangaral na ginagawa natin. Walang saysay itong ginagawa natin na online service, yung anniversary, yung convention, no? Walang kabuluhan itong mga ginagawa natin ito. At yun yung pinaunawa sa kanila ni Apostol Pablo. Si Pablo, salamat sa Panginoon, napakagandang halimbawa ng kanyang buhay kung paanong pinaglaban niya yung pananampalataya niya bilang Hudyo. At yung pakikipaglaban niya na sa kanyang pananampalataya ay naging instrumento siya para pumatay o para mamatay ang mga Kristiyano. Sa bandang huli siya ay ginamit ng Panginoon. At ito ngayon yung pinapaunawa niya sa atin. Pinapaunawa niya sa lahat. Na salamat sa Panginoon, merong Panginoon, merong Diyos na nag-aalay ng kanyang buhay. At yung pag-aalay na yun ng kanyang buhay para sa ating kabutihan. Para sa kapakanan ng mga mananampalataya. No? At kinumpleto ng Panginoon yung kaligtasan eh. Kinumpleto niya. Siya'y nabuhay na maguli. So, yung pag-asa na ibinigay niya sa atin, kumpleto. No? Sabi nga rito sa aking yung resurrection o yung pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon, yun ay kaakibat ng pagkabuhay na maguli natin mula sa kasalanan. Yung first resurrection natin, nung tayo ay nasa pagkakasala pa, dahil sa kaligtasan na inialok ng Panginoon na tinanggap natin, tayo ay nagkaroon ng karasan ng unang pagkabuhay na maguli. Yung ating kaluluwa ay naging buhay na tayo sa harap ng Panginoon. Sapagkat naligtas na tayo. Tayo ay nakakilala na sa Panginoon. May halaga na yung ating pagpapatotoo, yung ating pagpapahayag na tayo ay niligtas ng Panginoon. May halaga na. Meron ng malinaw na pagpapahayag sa ating bibig na tayo ay binago ng Panginoon, niligtas tayo sa pagkakasala. At salamat sa Panginoon sapagkat kung wala ang Panginoon, kung wala ang ginawa ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo, kung hindi siya nabuhay na maguli, kung hindi natin masasabi na tayo ay naligtas, na tayo ay binago ng Panginoon. At sa pangaral na ito, walang kwenta to. Yun nga, dahil ang ating Panginoon ay nabuhay na maguli, meron ng halaga itong ating pangaral na ginagawa. Itong ating ginagawang pagtitipon, itong ginagawa natin paghahamunan sa pananampalataya, no? Pagpapahayag ng kaligtasan sa mga nangangailangan ng kaligtasan. Itong online service, lahat ng ginagawa, meron ng kabuluhan. No, ano pa? Sinasabi rin dito ni Pablo, Apostol Pablo, oo, at kami ay nasusumpungang mga saksing bulaan tungkol sa Diyos sapagkat aming sinasaksihan tungkol sa Diyos na kanyang muling binuhay si Kristo na hindi siyang muling binuhay, nabuhay. Kung tunay nga ang mga patay ay hindi muling binubuhay. Sinasabi rito, sabi niya, kami ay nasusumpungang mga saksing bulaan. No? So, ngayon, halimbawa, hindi nabuhay ang ating Panginoon. Bulaan tayo. No? Ngayon, supported ng maraming bagay yung pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon. Diba? Ang ating Panginoon ay nagpakita sa mga apostol. No? Nagulat nga sila nung ang ating Panginoon ay nagpakita sa kanila. No? Hindi lang sa kanila, kundi meron pa siyang pinagpakitaan ng 500 halos sa mga mananampalataya sa daan. Nagpakita siya, nagpakilala siya. No? At itong mga 500 na to, itong maraming mga testigo na ito ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon, sila ngayon yung ginamit ng Diyos para maipangaral ang mabuting balita ng kaligtasan sa panahon ng mga apostol. At yung pangaral na yan ay tayo ngayon ay dinatnan ng pangaral na yan. Masabi natin na tayo dinatnan ng pangaral na yan. Sapagkat kung hindi nangaral ang mga sinaunang mga mananampalataya, hindi natin maririnig ang kaligtasan. Bagaman, ang kaligtasan ay, itong aral nito na ating tinanggap ay natago
no, ng matagal na panahon, nalihim, no? Sapagkat nagkaroon ng kadiliman sa pangangaral, natago ang mabuting balita ng kaligtasan. Pero ganun pa man, salamat sa Panginoon, after ng matagal na panahon, muling nalantad. Muling gumamit ang Panginoon ng mga mangangaral na siyang naging dahilan ngayon para tayo dito sa ating panahon maabot o maabutan ng aral na to. O tayo mapangaralan ng aral na to. At tayo ngayon ay tumanggap at tayo ngayon ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat may patotoo natin na tunay na ang Panginoon ay nagbabago ng buhay. Na mula sa pagiging makasalanan, ang kaligtasan ay kung tatanggapin ng tao, mababago talaga siya. Yung kanyang pananalita, yung kanyang pananamit, yung kanyang kaisipan, yung kanyang puso, mababago talaga yan. No? Na hindi na naunawaan ng mga hindi nakakaunawa ng kaligtasan. Pero ngunit salamat sa Panginoon, sabi nga, lagi natin naririnig, tayo hindi nadaya. Tayo hindi napagdamutan ng liwanag ng kaligtasan. Kaya ngayon, tayo ngayon ay inaaralan na itong kaligtasan na ito na ating tinanggap ay ating maibahagi. No? Ating maibahagi sa iba, sa ibang mga kaluluwa, sa ibang mga nangangailangan ng kaligtasan na ito. Sapagkat kung ito ay sa sarili natin, baka tayo managot. baka tayo magkaroon din ng pananagutan. Malamang magkakaroon tayo ng pananagutan. So itong kaligtasan na ito na ating tinanggap, marapat lamang na ito ay ating maibahagi. At dahil tayo, napapag-unawa po natin yung bunga ng kaligtasan sa ating buhay. Paano tayo binago ng Panginoon. Nawa, hindi na tayo muling maagaw pa ng mga offer ng sanlibutan ito. Hindi na tayo muling madaya pa ng sanlibutan ito. Hindi na tayo muling madaya pa ng diablo, na tayo muli pang babalik dun sa dati nating kalagayan. Kundi itong pag-asa na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon, ito'y panghawakan nating mahigpit, mga kapatid. Panghawakan nating mahigpit. Alam mo, hindi ganun nga kadali. No, minsan ang buhay Kristiyano, lalo kumbaga ang battle ng pananampalataya natin hindi yung hindi yung tayo ay kasama ng mga Kristiyano kundi yung tayo ay nasa panahon na kasama natin yung sanlibutan Yun yung battle Yun yung labanan. Paano mo ipagtatanggol yung pananampalataya mo? No? Paano mo ipapangaral yung kaligtasan? Paano mo ibabahagi? Paano ka makakapanatili? No? Salamat sa Panginoon, meron ng online kapagkat yung mga kapatid natin na nasa ibayong dagat, naabot sila. Alam natin yung struggle na although hindi natin karanasan, naunawaan natin yung struggle nila sa pananampalataya na sila ay nasa abroad. At pagka nasa abroad ka, syempre, pagka malayo ka sa gawain, syempre, apektado ka yung pananampalataya. Kahit nga dito sa ating bayan, pagka tayo ay medyo napalayo sa gawain, hindi tayo nakadalo ng gawain, ang laki ng epekto sa ating pananampalataya. Di lalo pa yung mga nasa abroad. Kaya nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil nagkaroon tayo ng online. Pinagpapasalamat din natin sa Panginoon na meron tayong mga kapatid na ginagamit sa online, yung ating technical team, yung ating mga anchor. Kaya ipanalangin natin po mga kapatid ang gawain na to. Suportahan natin. Nawa, itulungan sila ng Panginoon na sila ay magpatuloy. No? Sapagkat maraming kaluluwa pa nangangailangan ng kaligtasan. No? So ngayon mga kapatid, dito sa ating topic, yung pag-asa, no, na pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Nawa tulungan tayo ng Panginoon, no? Sabi dito sa sa Aklat ng mga Awit 31:24. 31:24, Aklat ng mga Awit. Sabi rito, be strong and take heart. Basahin natin sa Tagalog. Ano mga kapatid? 31:24.
24, ang aklat ng mga awit. Kayo'y mga pakalakas at mga dalang tapang ang inyong puso kayong lahat na nagsisiasa sa Panginoon. Mga dalang tapang. No, ibig sabihin talagang tatagan yung loob sapagkat itong laban ng spiritual, hindi rin naman po ito biro. May nangyayaring gera ngayon, hindi biro yon. Pero ang usaping laban ng spiritual, hindi rin po biro ito. Nakasalalay dito yung ating kaluluwa. Nakasalalay dito yung ating kaligtasan. Kung tayo ay manghihina at magpapadala sa bulong ng diablo at sa alok ng sanlibutan, mga material na bagay o mga kung ano pang mga bagay na iaalok sa atin, kung tayo hindi natin titibayan yung ating loob at hindi natin paninindigan yung ating pananampalataya, muli tayong maagaw. Yung pag-asa na pinagkaloob sa atin, mawawala yan. Muli ang magiging pag-asa natin sa libutang ito. Muli ang magiging pag-asa natin yung mga bagay na nasisira, yung mga bagay sa libutang ito. So, wag na wang mangyari. Sapagkat ang nais ng Panginoon, tayo magpakatatag. Sabi nga ng Biblia, sa Mateo, ang magtitiis hanggang sa wakas ay maliligtas. Magtitiis saan? Magtitiis sa mga bagay ng iniaalok ng sanlibutan ito. Kailangan natin magtiis, mga kapatid. Minsan, iinisin yung ating pananampalataya, pero patuloy lang tayong patuloy lang tayong lumuhod sa Panginoon, iluhod natin yung ating mga pangailangan. Kung dumarating sa punto na parang bibigay ka na, lumuhod ka sa Panginoon, dumalangin ka sa Panginoon, kahit nasaan ka, kahit ano pa yung hindi ka man makaluhod, pumikit ka, dumalangin ka sa Panginoon, na tulungan ka ng Panginoon. Ang Panginoon naman, tutulong ka agad yan eh. Tutulong ka agad po siya. No? Hindi niya tayo pababayaan. Saan man tayo magtungo, kung nakikita niya na tayo ay patuloy na nakakapit lang sa kanyang mga pangako, tayo ay hindi iwan ng Panginoon. Tutulungan tayo. Muli niyang bubuhayin yung palalakasin yung ating kalooban. Ano po? Sabi rin niya, sa Jeremiah, aklat ng Jeremiah, 29:11, mga kapatid. Jeremiah chapter 29, verse 11. Ayun. Sorry. 29:11. Kayo'y magsitawag sa akin, at kayo'y magsisiyaon at magsisidalangin sa akin at aking didinggin kayo. Dito yun. Ulitin natin. Uh, 29:11. Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking inisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. At yun nga, yung karugtong, at kayo magsisitawag sa akin at kayo magsisiyaon at magsisidalangin sa akin at aking didinggin kayo. So yun lang po, mga kapatid. So, ang pag-asa natin ay dapat na makapanatili tayo sa biyaya ng kaligtasan. Tingnan natin yung ginawa ng ating Panginoon, yung siya'y napako sa krus ng Kalbaryo. At sabi nga niya, sa krus ng Kalbaryo, sabi niya, naganap na. Ibig sabihin, meron ng kaligtasan. At nakumpleto yun, ng ating Panginoon ay nabuhay na maguli after ng 3 days. Nagpakita siya sa marami, at umakyat sa langit. At mula noon, lahat ng mga tumanggap sa Panginoon ay meron ng pag-asa. Meron ng tunay na pag-asa. Pag-asang hindi nasisira. Pag-asang tutugunin ng Panginoon ng isang buhay na nakalaan para sa mga mananampalataya. So, tayo, mga kapatid, ang mundong ito na ating ginagalawan ay wala tayong maasahan dito. Ito nga, may nangyari ng manggera. No? Magsipag tayo sa mga bagay na kailangan natin. Yun naman ang kalooban ng Panginoon. Magtrabaho tayo, gumawa tayo ng mga bagay na kailangan natin magawa para sa ating pamilya, sa ating sarili. At sabi rin naman ng Biblia, tayo gumawa para tayo may maitulong. Ganon din, kung tayo Kristiyano,
gumawa tayo at yung sa ating paggawa, yung mga pangangailangan na nakikita natin na kailangan nating tumulong sa iglesia, kailangan nating mag-abot sa ating mga kapatid, no? Yan ay bahagi ng ating ng kalooban ng Panginoon sa ating buhay bilang mga Kristiyano. So kailangan nating gumawa. Ganun pa man, ang paggawa natin ay hindi tayo nakaasa dun sa para bagang magiging masaya tayo dahil may pera tayo, magiging masaya tayo dahil meron tayong bahay, magiging masaya tayo dahil meron tayo ng mga bagay na ito na hinahangad ng lahat. Hindi doon tayo masaya. Masaya tayo na tayo tinutulungan ng Panginoon at pinagkakalooban ng maraming bagay, mga kailangan natin. Ngunit, mas masaya tayo sapagkat meron tayong kaligtasan. Meron Panginoon na nag-alay ng kanyang buhay para sa ating kaluluwa. No? Masaya tayo sa bagay na yan. Meron tayong pag-asa. Kaya naman tayo ngayon, sa tulong ng Panginoon, ginagawa natin kung ano yung ating magagawa bilang Kristiyano. At kung may nakikita man tayong mga pagkukulang natin, hingilan tayo ng tulong sa Panginoon para yung mga pagkukulang natin ating mapunan. At tulungan tayo ng Panginoon magpatuloy sa pananampalataya. So yun lamang po mga kapatid, ang ating pong maikling mensahe, pinagkaloob ng Panginoon, nawa ay sa tulong ng Panginoon, nakapagbigay po tayo ng encouragement sa mga kapatid, sa lahat ng nakikinig. Kung may mga bisita, nawa kami po ay nakapagbahagi sa inyo ng mahalagang aral na makatulong po sa inyo, sa inyong pananampalataya, sa inyong buhay espiritual. Sa lahat ng mga kapatid, magandang gabi po. Amen. Purihin ng Panginoon sa magandang mensahe na ating pong narinig sa gabi ito. Tunay na ang pag-asa ay nasa ating Panginoon. Sa mga hindi pa kumilala sa Kanya o tinanggap siya bilang sariling tagapagligtas, wala pong pag-asa na makikita dito sa sanlibutan. Hindi ang ating sarili, hindi ang mga material na bagay, hindi kung ang sino pa man, kundi sa ating Diyos, sa ating Panginoon lamang. Kaya salamat sa Panginoon sa Kanyang pagpapala na inihatid sa atin sa gabing ito. At sa atin pong pagtatapos, tayo po'y mananalangin. Tayo pong lahat ay Mangbanal na may bigyan at makapangyarihan sa lahat, purihin po kayo sa gabing ito sa tagumpay ng aming pong online broadcast ngayong araw ng Martes. Salamat sa inyong tulong, sa inyong pong pagpapala sa amin. Salamat na sinamahan niyo po kami sa buong panahon ng aming pong serbisyo. Salamat din sa aming mga tagapakinig na patuloy na sumabaybay mula sa umpisa hanggang sa matapos ang aming programa. Salamat sa kanilang suporta, Panginoon. Kaya sa gabing ito, kami dumadalangin sa inyo ng inyong mga salita naming narinig. Naway magbunga sa aming mga puso. Tigit sa lahat sa mga hindi pa nakakilala sa inyo, ito'y magsilbing kaunawaan sa kanila at dumating din ang panahon na sila'y tatanggap sa inyo, Panginoon. Salamat po, Ama, sa amin pong pansamantalang paghiwa-hiwalay. Patuloy niyo po kaming tulungan at ingatan. Sa amin din pong pansamantalang pagpapahinga sa gabing ito, kayo po siyang mag-ingat sa amin. At kung loobin mo sa araw ng bukas, panibagong buhay, Panginoon, panibagong pag-asa ang nasa inyo, Panginoon. Kaya salamat po. Ang lahat ng ito aming hinihiling sa inyo sa tayong pangalan na aming Panginoon Jesus. Amen. Amen. Salamat po mga kapatid. Salamat kay Sister Lovely ng ating sign language translator. Salamat kay Sister Eunice at kay Brother Mark, ang ating pong operator sa gabi ito. Kay Brother Nelson, sa aking co-anchor, at kay Brother Christian. Maraming salamat. Ginamit po kayo ng Panginoon sa gabi ito. Amen. Hanggang sa muli, kami po ay magpapaalam na, mga kapatid. Sa araw po ng bukas ay meron tayong Cebuano broadcast. Amen. Paalam po.